Okay guys, ayaw start nito. Ayaw start, minsan may start. Nissan Grand Livina. Ayan, puro click na lang. Isa pa. Ayaw, buksan natin wood. Tapos buksan natin wood. Tapos papukin natin yung starter motor. Nandito ka na. Ayan, angat. Ayan, starter motor. Ayan. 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 Pupukin natin ng tubo. Ayan, tubo. Ayan. Ayan. Pupukin nyo na ganyan. Ayan. Ayan. Intigin nyo ng ganyan. Ito yung ito yung sa may reservoir nya. Pupukin nyo lang ng ganyan. Ayan. Ayan. Pupukin nyo yung starter motor habang i-start natin. Okay? Ganun. Ge, Junel, pukpok. Lakasan mo. Ge. Di ba? Ayan, start na. Ang problema nito mga ka-team, puro clicking lang. Starter motor ang problema. Okay? Maraming salamat. Thank you.